Good morning! So, balik bahay na tayo, guys. Ang sarap gumising ng nasa bahay. Hindi sa ospital. Ayan. So, pasado, alas 9 na o lagpas na yung oras ng pag-inom ni daddy ng gamot. Ayan. Pinreparean ko lang siya ng ano pa rin. Quaker Oats. Tapos ako nag-take na ako nito. Wala na. Last ko na nito, guys. Oh. Alam nyo, sobrang effective nito talaga. Or ewan ko lang kung dumagdag pa yung stress ko dahil sa pagkaka-hospital ni daddy. Alam nyo yun, sa timbang, hindi nagbabago yung timbang ko. Pero sa katawan, guys, sabi ni Nene, payat mo na, Teo, kahapon. Napapansin ko din, sabi ko, parang ang late na ng katawan ko. Pero yung timbang ko, same pa rin, hindi bumababa. Kaya yun, tapos yung mga maliliit kong damit, nagkakasya na. Yung mga dati kong shorts na mga masisikip na talaga, nagkakasya na ulit. So, ayun, huwag nyo talagang tinitingnan yung timbang. Yung sa katawan talaga. Pero anyway, ayun nga, mag-coffee lang din ako. Panginintay ko si daddy lumabas. Ay, sobrang sarap ng tulog ko. Kaso, tumawag naman ng pagkaaga-aga yung Isabel. Ayan, nag-subscribe ako para sa kanilang mga veggie or salad pala. Ayan. Kesa mag-take out kasi ako lagi or minsan kasi pag bumibili ako ng pang-salad, madalas nawiwilt lang. So, sabi ko, try ko nga itong Isabel. So, nag-subscribe ako. Ayan, ang aga naman, dumating alas 7. So, 1 week yun, or 5 days. Ayan. Isabel Fresh Salads with all natural produce grown in our farm. So, yan. Mamaya, ano ko to for lunch ko to sa baba. Ayan. Kasi, since umiinom nga ako ng Meiji, tapos hindi ako masyadong nakakaramdam ng gutom, pero kailangan kumain, ito na lang yung kakainin ko mamaya. Ngayon, mag-ano lang ako, magigisa sa bagoong netong kangkong na last week ko pa ito pinabili. Buti hindi pa siya nanilaw. So, lutuin ko na. And then, yung spam na tira kagabi. Hugas-bigas to, guys, ha. Hindi sabon yan. So, yung spam na natira, at meron pang ham na tira din. Lutuin ko na. Tas egg. Para naman kay Chris. Yan, tas nagsaing na rin ako. Peggy, morning. At may tumatawag. Yan, simpleng ulam lang tayo, guys. Kasi marami pa kaming uubusin dyan sa ref pala. Mga tira-tirang pagkain. Pero ito, igisa ko na nga to sa bagoong. Yan, yung MQ Kitchen na binili ko nung mag-kare-kare ako. So, yan. Then, yung spam and ham, luto na. Ito. Medyo toasted na yung ating garlic. Add na natin yung bagoong. Yan, naglagay lang ako mga 2 tablespoon ata yun. Then, lagyan na natin itong kangkong. Yan, kasi tinano ko to, din-drain ko to dun sa vegetable spinner. Para hindi magtubig masyado. So, ko ba natikman to? Sa Manan ata. Ang sarap nung ano nila dun, kangkong with bagoong. So, sabi ko parang ganito lang naman yun. Ginisa lang. Oo, tama. Ginisa sa bagoong. Tapos update dun, guys sa bahay na tinignan namin kahapon. Ayan, gusto ko makausap yung owner mismo kasi maganda, buong bahay siya, as in malaking bahay. Tapos may garahe and then nakatuwa, katabi mismo ng school kung saan papasok sila Chris dito sa Pasay West. So tatawid lang yung mga bata, hindi na kami mag-worry, hindi na mag-worry si Nene na sasakay pa yung mga bata, yung ganyan. As in, tatawid lang talaga, kaya ang ganda nung ang ganda nung place. And then, ang laki ng mga rooms. Tapos, basta ang laki-laki niya, guys. Buong bahay talaga siya. So, ayun. Pinapakausap ko kay Mika if pwede makausap ng personal yung owner kasi may mga ano lang naman, slight na ipapagawa like yung mga medyo nababakbak na na ceiling, ganyan. Pero maganda talaga siya as in, sobrang luwag. And then, ayun nga, yung Shady's Kitchen ni Nene. Pwedeng doon na, tapos mas maluwag yung gagalawan niya kasi may dirty kitchen pa eh. Yun, tapos yung tuloy-tuloy yung tubig, hindi nawawalan. Kaya maganda. So sana magkasundo kami nung owner sa mga sige tayo, wait lang.
Baba ako. Wait lang. So, ayun nga. Tingnan natin, guys. Pero sa akin, ang ganda talaga ng location. Promise. Hello, guys! Ayan, diba? Wala na naman akong vlog. Kasi, Monday! When it's Monday! Meaning, sobrang busy ko. And then, ayun nga, pinuntahan ulit namin yung, yung lilipatan nila Nene. So, chinek ko ulit kasi kahapon pagpunta namin nakalak yung dalawang room sa taas, so hindi ko makita if may doon, may mga bakbak ba doon, yung mga gagawin pa, pero so far wala naman. And then ayun nga, minimal lang yung mga ipapaayos, kaso ayaw na gumastos ni nung may-ari na pagpapagawa, 'di ba? So as is na daw 'yun, i-turnover. So if ever may papagawa kami, sagot na 'yun ng tenant. Pero okay lang naman kasi sobrang ganda nung location. Yun ang hinahabol namin, yung location. Yung pagpapagawa naman doon, yung pagpaparenovate is unti-unti na lang namin, 'di ba? At least makalipat na sila Nene. Tapos ayun, ngayong August nga, mag-face to face na yung mga bata. Sobrang lapit doon sa sa school. So yun yung talaga yung habol namin, malapit sa school. Tapos makakapag-negosyo pa doon si Nene ng mas maganda, 'di ba? Kasi everyday pwede siya magka-income, mga merienda, ganyan, kasi malapit sa City Hall, sa police station, sa Pasay West, sa school nga, tsaka yung college doon. So yun, tapos pa siya, kabahayan pa. Yan, so goods na tayo doon. And then tomorrow i-send na lang yung contract para mapirmahan, at siguro hanggang katapusan na lang kami ng July dyan sa store. So, babalik muna ako guys sa e-commerce. More on na lang muna. Online na lang muna. Ayan, habang naghahanap pa ako ng maliit na parang physical store. As in, sobrang liit lang. Hindi kagaya ng ganyang kalaki. Yung ganyan, kasi meron akong stock room doon sa lilipatan nga ni Nene. And, ito na nga po yung inaantay natin. Ayan, nag-order na lang ako sa Sarado mo doon, anak. Sa Kenny. Kasi, ayan hindi nila ginalaw. Hindi siguro nagustuhan. Matamis kasi yung yung bagoong eh. Kaya manamis-namis yung kangkong, so hindi nila nagustuhan. Ayan, tapos, ayun. Ako din parang hindi ko bet masyado. Matamis yung bagoong. Buksan mo na tanak. Para sabay-sabay na tayo makakain. At di ko na talaga kayang magluto. Ayan, dapat nga mag-video call pa kami ni Ma'am Ems. Kasi, sisiguraduhin daw kung sure daw ba kami na aalis na talaga kami dun sa store. So, ako naman is 100% ng sure kasi sobrang ganda talaga ng location. Ano yun? Relocate yung store? Tapos ang ganda dun sa lilipatan nila tita Nene mo. Malapit sa school. Tatawid lang. Di kayo makapagbulakbol. Maganda ba yung pwesto? Malaki yung kwarto. Ang laki-laki ba ng mga kwarto? Doon na lang. Buong bahay kasi. Doon ka na lang? Kuya Peter mo? Hindi, papatransfer syempre mga internet doon. Okay lang din naman kung doon ka. Para sobrang lapit mo sa May boys room doon eh. Pero share kayo ni Kuya Peter mo. Ay, mag-isa na gusto. Huwag na, dito ka na lang. Babay ko na lang po itong fast food. Babay ko dyan yung So, ang in-order natin is, alam niyo na, Kenny, chicken lang naman yan. So, ayun guys. Kakain na muna kami at ako'y gutom na talaga. Hindi pa ako hindi ako nag-lunch. So, yung ay, iniinit pala ako, shucks. Sabi ko yung salad na kakainin ko, pinakain ko na lang kay daddy kanina. Kasi nga, sa baba ako, busy ako. Kaya, ininit ko na lang itong, pampano, busin ko na lang to. De, 1 week yung subscription ko eh. Good morning! Happy Tuesday! Kakababa ko lang, na-receive ko tong batag dito? Salad for today. Ayan, galing sa Isabel's. So, Oriental Shrimp. Salad Oriental Shrimp. Ayan, nagustuhan ni Daddy. Tinanong niya ako kahapon. Saan galing yung mami? Yung pinakain mo salad sa akin. Sabi ko, in-order ko online. I mean, sabi niya, meron pa ba nun bukas? Sabi niya, yung pinakain mo sa akin salad. Hiningal ako. Grabe. Sabi ko, meron. 1 week yung yung dito. Yung subscription ko. Sabi ko, gusto mo ba? Nagustuhan mo ba? Sabi niya, oo daw for snacks.
So, if kakain siya lagi ng gulay ng ganyan. So, baka ituloy natin yung, yung subscription. Ayan. Kasi mas okay na ganito lang kasi yung gumagawa ako. Tapos, nawiwait lang naman. Pero okay din pag gumawa. Pag may time ka. Ako kasi wala, guys. Especially ngayon. Wala talaga. So, anyway, i-chill lang natin to agad. Para mamaya may kainin siya. So, baka next week, mag-double. Hindi, gagawa na lang pala ako next week. Para matipid. So, magsaing na tayo. Kasi walang laman ng natin. Yung ref natin. Ayan. Ref, kaganapan sa ref. Wala. Walang laman. Puro kanin sa aso. Pagkain ng aso. Whew. Musta ka, Groot? Ha? Jesus? Wala, yung gravy, hindi ng anak ko. Okay pa naman. Ayan, kasi kagabi, di ba, nag-Kenny lang kami. Pati yung hindi yata nila nakain eh. Yung muffin. Pero bago yan, maghilamos muna tayo. And in fairness naman, umupay okay na ulit yung skin ko. Kaya may konting na lang ako. Ay, kahapon to? Sobrang active na ito, guys. Tapos ngayon wala na. Siyempre, threat pa rin yun. Medyo oily lang ako, siyempre. Kaya hilamos tayo. Ayan. And finally, meron nang kasama yung thread. Yan. Partner ng thread, facial wash na sobrang mild. Ayan. Ang tagal kasi nag-isip pa ako ng mapaglalagyan sa kanya. At unang inano ng Manuf dito. Teka, dito tayo. Ayan. Dapat sa ganito. Ang dilim, ang pangit ng lighting. So, dito na lang. Dapat sa ganito, facial wash. Diba? Tapos tayo ulit. So, dapat sa ganito, ayan, facial foam wash. Kaso sobrang concentrated niya, hindi siya umaangat. As in, hindi. Ito, kaya ganito siya labnaw. Nilagyan ko na to ng tubig, ng distilled or mineral water lang. Hindi naman, kahit di-distilled. Ayan, kaya medyo foamy na siya. Ayan. Ganyan siya. Pero ito talaga sobrang nito, guys. Sobrang concentrated. Kaya dito na namin nilagay. Ayan, sa ganito na lang. Tsaka mas mura yung packaging kasi itong mahal na ito eh. Diba? Isang gamit lang din. Tatapon na. So, pag may ganyan kayo, pwede nyo na lang isalin dyan and then add na lang kayo ng konting water. Gusto nyo ng foam wash. Pero ako, gusto ko yung pagka-concentrated talaga ng product. Tapos, ang bango-bango. As in. Ang bango niya, literal. Parang gusto mong kainin, guys. Ang baka yung papano. So, ayan. Oops, kayong malaglag, ha? Wala pa tayong pambili sa inyo. Ang saya-saya yung gamitin nito. Ayan. Tignan kung gaano ka-concentrated yan. And clear lang pati siya. Oh. Ganyan siya. Kaya sa ganito na lang namin pinili yung packaging. Mas slimy yung nyo, yung concentration niya. Pero I swear, ang sarap ipang hilamos. Hindi nyo na need ng ng scrub or bristles sa foaming wash. Kamay lang. Grabe. Sobrang linis. Yan. Bongbong. Parang gusto mong kainin. Parang prutas. Ayan, ito okay din naman ang ganito. Gusto nyo Pero mas maganda kasi yung gano'n na kasi concentrated na. Pag ito, parang nakukulangan ako. So, depende sa gagamit. Ayan. Tignan niyo kung saan ko yung pinatong. Ito St. Ives. Favorite ko nito guys. Pang scrub sa face. Pag sobrang grabe na talaga yung yung blackheads ko. Ayan, hindi kami nawawala ng St. Ives. Anas lang tayo.
Dito tayo sa ano. Wala, nabasa kayo. Sorry naman. Sa maliwanag. Natural lighting. O, diba? Ayan, ang sarap niyang i-ano. Panghilamos talaga. Yung mga active pimples ko, oh, ayan. Nagkaroon na sila. Tumahimik na sila. So, ayun lang, share ko lang. Available na yun sa Shopee, guys. So, 280 pesos. Hindi na kayo luging-lugi doon kasi sobrang kaganda ng mga actives noon. Yan. Ayan, tas excited na ako na makapirma si Nene ng kontrata. Ayun, pero kakausapin pa ako nung ano nga dito sa baba, nung secretary. Yan, para ma-ano namin, ma-confirm namin na hindi na talaga kami tutuloy. I mean, hindi na kami, bibitawan na namin yung pwesto pala. Ayan. Okay naman sana, guys. Kaso, sobrang ano, sobrang higpit na, I mean, from Ate Remy to this, ano, new management, I mean, yung secretary. Sobrang higpit niya. Alam niyo yun, na talagang mabuisit ka. Kasi pag sinabi niya na, tanggalin mo yan. Tanggalin mo agad yan. Grabe. Hindi ka titigilan talaga. To the point na maiirita ka na ng sobra. Na hindi ka na, hindi mo mapipigilan na makapagsalita ng hindi maganda. Yan ang iniiwasan ko. Yung mga pagsalita na hindi maganda sa kapwa. Lalo na mas matanda sa akin. So, sabi ko, iiwas na lang ako. Kasi if ever ganyan, hindi na healthy yung, ano, yung relationship mo with, ano nga, yung tao dito na nakakasiwa. Unlike Ate Remy noon, na, sige te, paano lang, gano'n. Tapos malumanay kasi si Ate Remy, ano, magsalita, palibasa. Pero pareho lang naman silang, ano, pinanggalingan. I mean, parehong taga Bacolod ata, mga Ilongga. Eh, di ba mga Ilongga, gustong-gusto ko yan kasi mga malalambing ang salita. Pero yun, wala talaga. For me. Pagkadimunyita talaga, guys. Sorry sa word. Kaya, ayun. Sabi ko, baka ma-stress lang ako. And parang puro negativity na yung pumapasok sa, yung dala niya sa akin, sa amin, sa mga tenant dito. So, alis na lang kami. So, yun. Pero dito sa, ano, sa unit is, nakapirma pa si daddy ng 1 year. So, ayun nga. Sabi ko, stay na muna kami dito 1 year. And then, pag if ever, hindi na talaga maging okay, is lilipat na kami doon para sama-sama kami sa isang bahay. Ni Nene. Kami ni Nene. Para hindi rin mahirapan si Nene sa, ano, sa renta. Diba? So, yun lang. Parang nasabi ko na kato before, inuulit ko lang. O, diba? Monday is the new Tuesday. Ay, Tuesday is the new Monday pala. O. Ayan, tambak. Wala na. Ito pa, mga stocks. Oh. Yay. Jack, magluluto muna ako, ha? Ayan, magluto muna ako kasi gutom na daw itong mga kapatid ko. Pero galing na kami ni... Ay, kagawad, kaya mo yun? Ito na. Opo. Ayan na. Si Cristel na. Pasay na lang, ha? Thank you. Gutom na ako, guys. Ito. Magutom na doon. Galing na kami ni Bunso sa ano eh. Sa palengke. Bumili akong isda tsaka mga steam na ano, gulay-gulay. Kain tayo. O, diba? Ang dami kong naluto, guys. Nakapagprito ako ng isda. Ayan, kumukulo-kulo pa yung mantika. Kapag sigang ako ng hipon, fried talong tsaka pork, and may nilaga pa doon ng mga gulay. Kain tayo with MQ Kitchen. Let's pray. Bless us, O Lord, in this your gift that you are about to receive from thy bounty. Through Christ, O Lord. Amen. Amen. Ayan. Gutom na ako. Walang lunch, promise. Wala nga ba? Oo, wala akong lunch. Ano lang. Harap. Diba kinain natin kanina? Oo. Ano lang pala, morning lang pala ako kumain. Kaya, lapang tayo. Gusto mo na? Hipon. Ha? Hipon? Tapos, ayun, yay! Nakapirma na si Nene ng contract doon sa lilipatan namin. So, hanggang July katapusan na lang kami dyan sa shop.
So, sayang nga kasi nakapirma pa si daddy ng kontrata dito. Eh, nakaano na yun. Sana hinalo mo ganun mo. Mahalo na. Hinalo mo na? Sinik na yun. Kung, kung naka-notarize na yun, hindi na pwede ano yun eh, no? Nung pinasa natin, hindi pa. Oo, kaso Oo. naibalik na yung notarized na copy na. So, wala na. Tayo. Ano na yun. Kaya 1 year pa kami dito, tapos lilipat na lang kami doon after a year. Kasi maganda talaga, sama-sama na kami doon sa isang bahay. Tapos tatawid lang yung mga bata sa school. Kahit matanghali kayo gumising. Hindi kayo magmamadaling ano. Paano Pasok. babaha? Ayun, hindi mo siguro bumabaha. Anyway, kain muna kami. Hi! Finally guys! Kita nyo pa ba ako? Kaya magpapahinga na rin sa wakas and makakabuo tayo ng isang vlog! O, diba? Ano si daddy? How are you, daddy? Medyo bata pa rin siya. Hindi ka naman yung Operasyon. So anyway, ayan, madilim na guys. Manood muna kami ng ano, movie habang nagpapaantok. Good night! See you tomorrow. Good night. Hello? Eh, paano? Inano mo yung ano? Yeah. Di daw siya makita. Kapag na kami ng mga asya. Oh, wala. Basta good night na. Night, night. Kita niya may sinat ka. Oh yeah, good night. Kaloka, bye!